Kano na kilo ng hipon mo? 300. Lalaki po, oh. 300 pesos na per kilo ng kanyang hipon. Yan po yung mga nililinis ng ating idol dito sa Malabon Fish Market na kanyang mga latagan ng Tilapia Batangas sa halagang 120 na per kilo. 10 kilos ang order sa kanya. Isa 25 kilos, wala nang linis eh. Bit-bit na lahat na. Quality. Isa lang ang price niyan. Mapalit, mapalaki. Isa lang. Isa lang po yung presyo nito, no? Mapalaki o mapalit sa halagang 230 na mga per kilo. Dami nang kumuha po, malalaki kilo. Ito. Pang kilaw, pang Mga kilaw. yung mga ganyang isang piraso na yan, 2 kilo o mahigit pa. Mahigit. Mahigit pa. Maabot siya yun, maabot ng 600 yun. 600 pesos. Pero Sa may piraso. bawas pa naman. May yun, bawas siyempre. pa. May negotiable pala yung ano niya rito. Bibigyan pa naman natin sila May ng discount kay Wag lang kaibigan natin dito na Huwag vendor lang sa masyadong Malabon. malaki. Yun. Pwede siguro mga discount, 100 pesos, okay na yun. Magkano kilo, kuya, ng ubas? 140 lang. 140 sa mga per kilo ng kanyang bentahan ng ubas, no? Ayan, Iwan Bito. Ayan, sama-sama. Ito po yung per kilo ng kanyang tahong sa halagang 70 pesos. No, ito po ay 100 pesos na mga kada tabo ng kanyang talaba. Yan po yung laman. No? Cream dory, bossing, magkano na per kilo? 160 na per kilo ng cream dory. No? Pusit na 380 na per kilo. Sa mga hipon dagat, magkano kilo? Sa malaki? 400 dito sa malalaki. Oh. Dito 240. Yun, magaganda yung kanyang latag ng mga hipon dagat, no? Ang ganda ng salay-salay natin. Yun ang mga presyo nila ng salay-salay ay 190 na per kilo, no? Tapos na kanyang latag ng pusit. Kabeta mo magkano? 160 lang po, sir. Ayun. 160 sa per kilo ng kanyang kabeta. Good morning, Lodi. 150 yellowfin. Ayun, no? 150 sa mga yellowfin tuna niya. Yung ano mo, alumahan. 180 na per kilo naman ng kanyang alumahan. Guliyasan. Dito po ay 120 po ang mga per kilo. So shout out. Ngayon 120 na lang. Good quality, napakaganda ng laman. Parang ngayon lang kita nakita. Makarang wala ka dito. Iyon ang hinahanap ko na matagal na wala. So shout out sa'yo, Tiyo. Kamustahin mo si Kagawad Eric Galliano? Oo, shoutout kay Kagawad Eric Galliano. Hindi na pumupunta si Kagawad dito. Sakit data si Kagawad. Ayun. Hindi, nakikita raw dyan, oh. Hello, oo. Shoutout sa mga tropa ko, DYJ. Ayun, shout out. Dito po. Sa Alipin 2.0. Alipin 2.0, shout out. Buwan po ng mga isdang alumahan na maliliit, no? 100 pesos. Yun! Kulang 2 kilo. Unang-una yan, pare! Kulang na 2 kilo. Kano ang kilo? 200 lang po, babae, lalaki, haluan. Ayun, haluan po, no? 200 pesos na mga per kilo ng kanyang mga alimasag. Meron tayong mga espada, Yeah, 100, no? 100. Murang-mura po yung pagpukan ng espada ng pampirito. Pusit lumot, napakasariwa. 150 sa mga per kilo ng yellowfin tuna. 100 pesos sa mga bangus na pandaing. Grabe tumpok yan. Dami, 1 kilo. Ito yellowfin, sa kabila. Ito, magyasan yan. Magkano yellowfin? Ayun. Yun po yung presyo ng presyohan ni Boss Ed Pompak ng kanyang yellowfin tuna. Ito yung gulyasa, no? 80 pesos sa mga per kilo ng laman ng big head. Tapos, ito pa, 150 na. Good morning po. Dito po sa ating bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay marami ang namimili ngayong araw po ng Sabado, no? So update natin yung kanilang mga presyuhan ng kanilang mga latagan ng seafood sa Malabon. Medyo umaambon-ambon ng kaunti, no? So mag-iikot tayo at
yung mga latagan at presyohan ay aalamin natin dito. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito muna tayo sa mga prutas na mga latagan. Ang per kilo ngayon ng ating mga suwa sa halagang 60 pesos na per kilo. Tapos yung mga ubas niya ay 50 pesos na kalahating kilo, 100 pesos na per kilo. At ang kiat-kiat niya rin po ay ganun din po ang presyo, no? 100 pesos din sa mga per kilo at meron din kalahating nabibili sa halagang 50 pesos. Ito na yung mga latagan ni Boss Paeng, no? Na mga bangus dagupan sa halagang 70 pesos na isang piraso. Meron dalawang piraso na tumpok, 140. Dalawang piraso na bangus dagupan na. Dito naman po ay 60 pesos ang isang piraso. So mag-a-update talaga tayo ng mga presyo, no? Dahil marami sa ating mga kababayan ang mga naghahanap ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. 50 pesos, may isang piraso din po na bangus. Dagupan. Slice. Tapos may mga latagan din dito ng mga yellowfin tuna. Lodi, magkano tuna mo? 180 sa malaking yellowfin tuna at sa maliit po ay 170 na per kilo. May tinda rin po dito na mga golden pompano o pompano white sa halagang 300 pesos na per kilo. Gano'n na kilo ng hipon mo? 300. Lalaki po, oh. 300 pesos na per kilo ng kanyang hipon. Ang mga pusit kalawang po dito sa mga per kilo po ay 170. Alright. Mga tumpukan. Magkano tumpukan mo, Pogi? 100 pesos na tumpukan ng kanyang galunggong. Idol, good morning sa'yo. Magkano yung tilapia mong Batangas? 120 na per kilo. Yan po yung per kilo niya, 120 sa tilapia ng Batangas. Una po, no? Tapos Dahil mo nililinis ngayon, ah. Ayun, no, 10 kilo in-order sa kanya, no, ng ating kababayan dito sa Malabon Fish Market. Ano sa yan, eh? Misa maga, misa tanghali. Tinanghali tayo ng dating ngayon dito sa Malabon Fish Market. Magpapashoutout sana ako, eh. Oh. Ikaw mo, tangamaya pa sila. Ano? Isang kilo ba yan? Pogi mo talaga, Lodi. Ano? So talaga. Yan po yung mga nililinis ng ating idol dito sa Malabon Fish Market na kanyang mga latagan ng tilapia Batangas sa halagang 120 na per kilo. 10 kilos ang order sa kanya. Isa 25 kilos, wala nang linis, eh. Bit-bit na lahat na. Oo. Hindi na pinalinis. Sa bahay nalilinisin. Lodi, thank you ha. Salamat. So shout out kay Pogi. Ang alalay ni Pandoy. Thank you. Lodi, salamat. So ikot na tayo at mag-aalam-alam pa rin tayo ng kanilang mga presyuhan na latagan sa Malabon Fish Market. Yung mga latagan po ng mga tahong po natin dito sa halagang 80 pesos na per kilo. Tapos yung mga bangus dagupan na isang piraso ay 160.
Dito ang ating pompano ay 330 na per kilo. Malalaki po. Oh. Noong mga nakalipas na araw ay 350 na mga per kilo ng bentahan niya dito ng pompano. Ngayon 330 sa per kilo. Shout out ate, good morning. Wala si kuya? Nagpiyay, nasa Makati. Eh si Bunso. Sa bahay. Ayun, sa bahay na naman si Ate Dayan. Shoutout po, bili na kayo. Shout out sa'yo, Ate Dayan. Oy, what's up, what's up? Manok po natin dito ay Cals ay 130 na kada balot. At yung mga backbone po natin ay 100 pesos na isang plastic din po. Puro laman ba ito? Opo. Ate, salamat po. Busy pa yun. Alright, dito tayo kay kaibigan natin. Noong nakaraan, wala siya rito. Noong Miyerkules. Oh, wala. Sabi nga namin, baka mamaya, natambakan na ng yellow pintuna. Magkano per kilo mo ngayon? Ganda oh. Idol. 230. Yan po yung mga price ng kanyang mga latag ng yellow pintuna. Napakaganda. Quality. Isa lang ang price niyan. Mapalit, mapalaki. Isa lang. Isa lang po yung presyo nito, no? Mapalaki o mapaliit sa halagang 230 na mga per kilo. Dami nang kumuha, puro malalaki kilo. Oh, ito. Pang kilaw, pang Mga ilan, yung mga ganyang isang piraso na yan, 2 kilo o mahigit pa. Mahigit. Mahigit pa. Maabot siya yun, maabot ng 600 yun. 600 pesos. Pero Sa may piraso. bawas pa naman May yun, bawas siyempre. pa. May negotiable pala yung ano niya rito. Bibigyan pa naman natin sila May ng discount kay Huwag lang kaibigan masyado. natin dito na Huwag vendor lang sa masyadong Malabon. malaki. Yun. Pwede siguro mga discount, 100 pesos, okay na yun. Yan po, yun no. Ito siguro merong mga konti na sinobra sa 1 kilo, no? Yung mga ganyang kalaking mga yellow pintuna. Konting-konti na po yung diferensya sa ganung kalaki po, no? Mga 1 kilo may higit na per kilo. Yan po ay nagkakahalaga ng 230 na per kilo. So yan po yung ating mga kababayan na nag-iikot at talaga naghahanap ng mga presyuhan na abot kaya ng bulsa. Lodi, salamat ha. Thank you. Thank you, Idol. So dito naman tayo sa mga prutasan at ngayon ay meron na rin po silang mga tumpukan sa halagang 50 pesos na mansanas at peras. Tapos ang suha po natin ay 3 pieces, 100 pesos. Ang kitkit po natin ay 60 pesos na kalahating kilo, 120 sa per kilo. 70 pesos sa kalahating kilo, 140 na per kilo ng kanyang mga ubas. Tapos dito ang pongkan po natin, 6 pieces, 50 pesos po. Magkano kilo kuya ng ubas? 140 lang. 140 sa mga per kilo ng kanyang bentahan ng ubas, no? Sa saging po natin, 60 pesos na kilo, malalaking saging. Tapos dalandan ay 50 pesos. Ito yung pwesto nyo dati. Mga tindahan ng ano, no? Ano ba sa inyo pa rin? Hindi na. Iba na umupa. Iba na umupa dyan. Kami pa rin. Kayo pa rin. Paano yung pag naglalatagan kayo ng maraming hango ng mangga? Sa loob meron pa, ayun. Sa loob pala meron pa. Malaki pala yung likod niyan. Sa loob. Party-party ng mga vlogger, kayang-kaya pa ng 100 katao. O yung mga kasama kong vlogger, punta kayo dito sa Malabon Fish Market at mag-Christmas party tayo sa loob. Lahat po yan, ubos. Maluwag yan, maluwag. Maluwag yung loob. Di po kaya, salamat po ha. Pag may mangga na lang po ulit. Pero medyo mahal pa. Magkano ang presyo? Kahit man na bumaba ng 200. Eh pag 250, hindi na kaya yun. Masyado na mataas. Lalo na magpapasko ngayon, no? Sana bumaba kahit konti man lang. Kaya ng tao kasi mayabang tayo. lang. Kahit mahal binibili. Sabagay, tama rin po yun. Alam nila talagang aangat tayo pag kumpleto sa prutas. Yung, Wala ka ako. 51, 50. yung mga bonus, uubusin po yan. Hindi kayo nagpuprutas. Maniwala ka sa akin. Yung isa ko walang prutas. Ayaw nyo na may mga bilog-bilog. Ayaw ko naniniwala. Ayun. Ayaw ka ba dyan? Punuin mo lang isang kilo-kilo.
Tama, dapat talaga maghanap buhay para magkapera. Tama yan, tama. Matulog ka lang. Kung yung prutas, unalisa mo pagdating ng 31, pagdating ng 1, matulog ka kung magkapera ka. Wala, hindi ka pag natutulog, walang pera na madadampot. Niloloko lang tayo ng mga Chinese na yan. Pag pumili ka maraming putas, bis na magkapera ka, maubos ang pera mo. Pag natulog ka nga, wala ka mapapala daw eh. Pag pumili ka putas, kainin mo na. Salamat, thank you, te. Salamat. Salamat po, salamat. Dito po ang mga kada tali po ng mga bentahan ng sitaw ay 30 pesos. So shout out, Lodi. Mga buhay na limango. Bossing, magkano ng kilo? Ang limango mo ngayon? Ayun, yun po yung presyo, no? 600, 700 na mga per kilo ng kanyang alimango. So shout out, Joel Almasan. Shout out sa'yo, Joel Almasan. Ikot lang ng ikot para makabenta. Shout out sa'yo. Ayun po, no, yun po yung per kilo ng kanyang latag ng mga limango sa Malabon Fish Market. Nagkakahalaga po ng 600 hanggang 700 pesos po na per kilo. So yung mga kanduli po natin dito ay 80 pesos na kada kilo. So shout out sa'yo, B2. Shout out. Ayan o, iwan B2. Ayan, sama-sama. Shout out. Shout out po sa mga veterans po natin dito na ating mga nanay, no, sa Malabon Fish Market. Yan, lagi po silang masaya dito sa kanila mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market, no. Ito po yung per kilo ng kanyang tahong sa halagang 70 pesos. No, ito po ay 100 pesos na mga kada tabo ng kanyang talaba. Yan po yung laman. No? Tapos sa kilo po ng ating mga tawili sa halagang 80 pesos, 120 sa mga dilis na sariwa. Magkano gulyasan? 170 na per kilo ng kanyang gulyasan, no? Boss, thank you ha. Salamat. Salamat po. Cream Dory, bossing, magkano na per kilo? 160 na per kilo ng cream Dory, no? Eto, magkano yung kada plastic nito? 80. 80 pesos. Yan po, no? 80 pesos yung kada plastic po. Kaya salamat ha. Thank you. Ang ating mga galunggong nalatagan dito sa Malabon Fish Market, no? May mga tumpukan din po siya mga binebenta rito at mga per kilo. Yan po ay iba galunggong babae at galunggong bilog na lalaki. Yung mga tumpukan po natin dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Kasi kwenta. Mga per kilo magkano na? 240. 240 pa rin po mga per kilo ng kanyang latagan dito ng galunggong. 50 pesos sa mga tumpukan din po yan, 50 pesos, no? Mga galunggong. 240 isang kilo. Ayaw mo, 240 na kasi yun. Malakas yung galunggong mo. Yan ang mga presyohan ng kanilang latagan ng galunggong. So bababa tayo dito sa iba pang mga latagan ng ating mga kababayang bento. So medyo nagkakaroon po ng build up gawa ng kaka-traffic dahil sa mga mamimili po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito po yung mga pusit na 380 na per kilo. Sa mga hipon dagat magkano kilo? Sa malaki? 400 dito sa malalaki, oh. Dito 240. Ayun, magaganda yung kanyang latag ng mga hipon dagat, no? Sarap niyan. Sarap na sinigang. Alam ni malalaki, oh. Maganda ang presyo rin. 400 ang kada kilo.
Sigurado po magtataas ang mga presyuhan dahil gawa na magpapasko. Simula na po ng pagtaas niyan. Opo, totoo po yan. Ate, salamat ate. Thank you. Dito, mayroon naman po mga pusit lumot sa halagang 300 to 60 na per kilo ng hipon. Bakit kailangan sabihin ko sa'yo magkakapera ba ako sa'yo? So yun po yung mga nakikita natin mga latagan dito sa Malabon Fish Market na talagang medyo may pagtaas ang kanilang mga presyuhan. Dahil nga sa papalapit na ang Pasko ay ang mga presyo ay medyo nagtataas na paunti-unti. Pero meron pa rin tayong makikita dito ng mga murang presyo ng kanilang mga latagan. Nasa kanila naman po latagan yan, no? Lagi po natin i-update sa mga kababayan po natin ang kanilang mga presyohan ng ating mga vendor dito. So shout out! Kasi Ate Lorna. Wala. Ito po yung salay-salay, oh. Ang ganda ng salay-salay natin. Yung mga presyo nila ng salay-salay ay 190 na per kilo, no? Yung mga tumpukan, yan po ay pampirito lang po na inyong mabibili. Sa mga hindi masisela na gustong kumain ng ganitong galunggong. Yan po ay 100 po ang kilo. Dito ay 300 pesos na kanyang latag ng pusit. Lodi, magandang umaga. Ayun mga bentahan mo ngayon, puro alumahan na. Oo nga. Wala ka mga ako nakasasa. Wala ngayon. Lodi. Ngayon. Kakasala na sa madaling araw meron. Di ba yun ah? 170 po yung per kilo ng kanyang alumahan na malalaki. Oh. Asa, wala lang asa-asa. Galunggong po, murang-mura. Eh, mura-mura po yung mga galunggong po nila, no? Talagang 100 pesos na per kilo. Magkano pompano? 300 pesos na pompano, guys. Dito sa, ito, bangas po natin ay 120 na per kilo. May mga tumpukan din po dito mga hipon dagat, no? 50 pesos na tumpukan. Sa 17,000 may ba? sapsap magkano? Magkano yung sapsap mo? 17,000. Te, wala kay banlatag, lang. Lang, walang sarili. Wala ka nahango. Ayoko nga ng mga ganyan. Pero masarap pa, yung ano, pagkasariwa talaga yung isda. Malinamnam talaga. Walang ganun na Hindi ka nakahango. Eh, magkano itong sapsap? Bigay mo na isang dalat. Ah, lahat. Ito, murang-mura po. 100 na po lahat. Oh. Ngayon, 160 yan. Kanina, 160. Ngayon, binibenta na lang po ng 100, no? Ang isang tumpok. Pwedeng-pwede na po yan, no? Kung sino po yung makakauna sa sapsap, sariwang-sariwa po yan. 100 pesos na tumpok. Shout out, Kaluga. 875 yan, oh. Magkano per kilo mo? 875. 260 na lang dyan, kaluga. Ayun. Ang bentahan po ni Kaluga ng kanyang mga hipon ay 260. Eh si Kaluga nagbibilang ng pera. Dahil marami ng ano si Kaluga, oh. Yan po yung mga presyo ng kanila mga 260 na per kilo ng hipon. 125. Dito ang mga per kilo ng kanilang tilapiyang Batangas, no? 100 pesos. Tapos may mga tumpukan din po dito ng dalagang bukid. 100 pesos. Ang mga hipon po natin, no, murang-mura pa rin po ninyo mabibili, no? Dito ay 250 na mga per kilo. Kung chabeta mo, magkano? 160 lang po.
Ayun. 160 sa per kilo ng kanyang kabeta. Thank you. Good morning. Hiram mo na ako. Ay, Yan po, 120 na mga per kilo ng kanyang pwede pa ano? tilapiyang Batangas, no? So, mga mura, may mga mura din mga presyohan tayo nakikita. Pero hindi po lahat. Yung iba po kasi medyo mga nagtaas na po ng mga presyohan, no? Boss, boss. Oh, good morning, Lodi. 150 yellowfin. Ayun, no? Pwede na lang yan. 150 sa mga yellowfin tuna niya. Yung ano mo, alumahan, 180. 180 na per kilo naman ng kanyang alumahan. Boss, thank you salamat. 70 pesos na tawilis. Tumpukan po ay 50 pesos. Ayan yung mga bentahan po, kagaya po sa na pag-iikot natin. Meron silang natagan na 170 na per kilo na kanilang mga gulyasan. Dito po ay 120 po ang mga per kilo. So shout out. So ngayon 120 na lang. Quality, napakaganda ng laman. Parang ngayon lang kita nakita. Makarang wala ka dito. Iyon ang hinahanap ko na matagal na wala. So shout out sa'yo, Tiyo. Kamustahin mo si Kagawad Eric Galliano? Oo, shoutout kay Kagawad Eric Galliano. Hindi na pumupunta si Kagawad dito. Sakit ata si Kagawad. Ayun. Hindi, nakikita raw dyan, oh. Sa loob, oo. Shoutout sa mga tropa ko, TYJ. Ayun, shout out. Dito po. Sa Alipin 2.0. Alipin 2.0, shout out. Asawa ko nasa San Mateo. Ayun, shout out yung asawa niya nasa San Mateo, Rizal. Punta ka raw dito. 240 sa mga per kilo ng hipon. Patay sa founder. May founder eh. So yan po yung mga kababayan po natin doon sa may bandang gitna, no? Doon kasi ay mayroong mga gandang mga natagan. Kaya pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan. Alright, 150 naman po dito sa mga per kilo ng kanyang latag ng yellowfin tuna. 130 sa mga per kilo ng bangus dagupan. 100 pesos sa mga per kilo ng tilapyang Batangas. Ngayon po ay magaganda ang mga latagan ng bentahan po dito at pakikipagkalakalan ng ating mga kababayan at mga vendor, no? Yung mga per kilo ng kanilang mga hipon ay 320, 250 na per kilo. Si Potpot, shout out. May utang nga pala ako sa'yo. Shout out kay Boss Lando Explorer, nangungutang. Shoutout yan sa founder. Shout out kay Ate Potpot, Shoutout kay ang founder ng Pamilya Bantot. Shout out. Pamilya. Ito po yung 120 na mga per kilo ng yellowfin tuna at gulyasan. So mga tumpukan po ng mga isdang alumahan na maliliit, no? 100 pesos. Yun! Kulang 2 kilo. Kulang muna yan, pare! Kulang na 2 kilo, no? Shout out sa'yo, Tino. Pasensya na at di tayo nakapunta. Nakakalimutan ko. Kulang muna yan. Shoutout dyan, Boss Letter ng Yugal, Malabon City. So shout out. Jobek, Alpasan. So shout out sa anak ni Inday. Kasi Robert ang masal. Hindi inapol yung ano, hindi panalo yung Terry, inapol yung pustahan. Naunahan na. Okay, nakita. Hinahabol pala yung pera. Dito naman po ay 80 po ang kilo. Hindi po pare-parehas ang kanilang mga per kilo dito ng mga gulyasan at yellowfin tuna. Shoutout mo nga yan, nagsasalita pa yan. Aris Picardal. Yan, shout out. Aris Picardal. Barangay Tunsuya ng tanong. Shoutout yung kumakain din, oh, sulok.
Ariel, Pinardal, nakatalikod pa. Kaya pala hindi kumikibo daw, kumakain pala. Dito po yung mga tumpukan po natin ay 100 pesos sa mga espada, oh, pampirito. Tapos yung mga tumpukan din po dito ng bangus ay 100 pesos. Ito po yung mga alimasag, no? Mga babae. Magkano ang kilo? 200 lang po, babae, lalaki, haluan. Ayun, haluan po, no? 200 pesos na mga per kilo ng kanyang mga alimasag. Meron tayong mga espada, Yeah, 100, no? 100. Murang-mura po yung tumpukan ng espada, no? Pampirito. Lodi, salamat. Ayan, sa linyasi, no? Sa kilo po ay 100 pesos. Shoutout kay Jeff Baliw. Ayun, nabuhay na si Jeff Baliw. Shout out, Jeff Baliw. Guliyasan po natin ay 130 na per kilo. May pahabol pa talaga eh, no? Kompleto mo ah. Sikat ka na. 50 pesos na mga tumpukan, no? 320 sa mga pusit lumot. Napakasariwa. 150 sa mga per kilo ng yellow paint tuna. Ayan, mga latagan po nila ng kanilang mga big head at gulyasan. Ito po ang mga big head po natin dito sa mga ulo ay 80 pesos ang kilo. Ayun, 100 pesos sa mga gilid na po, no? 100 pesos. 70. Okay na mo ka. Ayun, shout out. Gulyasa magkano? 130 lang. Ayun, 130 na per kilo ng kanyang latag na gulyasa, no? Laban yan, Buslando, ano? Laban yan, reject. Ang ganda ng gulyasa natin, no? Sila kape. Lodi, thank you. Baba. Hmm? 100. Iyan, 100 pesos po sa mga tumpukan po ng tahong na malalaki, no? Wala si Baba eh. Shout out sa'yo, Baba. Nasaan ka? Ayun, si Baba. Sunutok sa akin yan. Meron pang isa. Nawawala eh. Yan po yung mga tumpukan niya, no? 100 pesos sa mga bangus na pandaing. Grabe tumpok yan. Dami, oh. 1 kilo. 2 kilo nga mo. Ayan, mga tumpukan po ng bangus pandaing, no? So, shoutout sa'yo, Jonel Baliw. Yan, 200 lang dyan, boss. Ito, oh. Vlogger kami, dagdag ng plastic. Magdadala na ako plastic. Yan po, 200 pesos po sa mga pusit kalawang per kilo, no? 300 pesos sa mga hipon. Yung mga presyohan po natin ay murang-mura pa rin po dito, no? Yung ibang mga latagan. Tapos dito sa mga per kilo ng kanyang mga gulyasan ay 80 pesos. Ito yellow pin sa kabila. Ito, gulyasan niya. Magkano yellow pin? Ayun. Yun po yung presyo ng presyohan ni Boss Ed Pompak ng kanyang yellow pin tuna. Ito yung gulyasan, no? 80 pesos sa mga per kilo ng laman ng big head. Tapos ito pa 150 na per kilo. Mga tumpukan po ng galunggong ay 100 pesos. Galonggong. So, yun po ang kanilang mga latagan ng isda. Boss Ed, thank you. Shout out ulit sa'yo, Jeff Baliw. Shoutout kay Boss Lando. Hindi pala sing. Pugita. Ayan, mga bagong dating na pugita, oh. Malalaking pugita po yan, oh. Hindi natin matatanong ang presyo kasi hindi pa nga gaano nakalatag sa kanilang pwesto. 180 lang, boss. O yun, oh, 180 agad ang sinabi na presyo ng kanyang pugita. Kahit hindi pa nailalatag.
kasalukuyan po na marami na ang ating mga kababayan na namimili po dito sa Malabon Fish Market, no? So shout out sa mga kumakain ng pastil ni Lodi. Ayan na, biglang mga nagutom. Shout out sa inyong dalawa. Salamat. Shout out 11, nasaan ka? Kaibigan ni Boss Tinong yon. Naging 12 na. Kaibigan ni Boss Tinong yon, si 11. Shout out sa'yo. Turo mo. Kaya pinapost mo yan, kuya? 120 sa mga malalaking tilapiyang Batangas. Sa maliit, magkano? 120 rin. Parehas lang din. Parehas lang din po yung mga presyo ng kanyang latag ng ano. Parehas din nga kasi mapuhunan, no? Yan po yung mga presyo ng kanyang latag ng tilapiyang Batangas. Ito po yung mga latagan po ng mga tilapia. Ayun yung dalawa. Punta natin. So shout out kay Annalyn Bernardo at kay Agustin. Shout out. Nahuli ko rin kayong dalawa magkasama. Oslando. Wala lang. Saan nanalo? Wala yan, huwag kang maniwala dyan. Saan nanalo? Sa bungbos pa, sir. Mula kayo tama. Dyan sa FW natin. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Kaya pala hindi ka nagtitinda. Nagtatago ka. Siya po ay tumama sa EC2. Ay tumama sa isito. 10 piso. Magkano tama? 6,000. Ayun, 6,000. Kaya pala hindi nagtinda. Isang linggo hindi nagtinda. Yan. Shout out dyan sa family natin dyan sa Romblon. Ayun, shout out sa pamilya niya sa Especially Romblon. kay Mary G. Tandog. Ayun, Yan. shout out. Magkano Kay Jocelyn Bernardo sa Australia. Ayan, shout out sa mga OFW po natin na nag-aanap po sa ibang bansa. Shout out po. Marami kang pasalubong. Kay Rizilin Buhar. Yep. Nabuntis ngayon. Shout out sa'yo. Shout out. Magkano kilo? 120 na lang, 120. Yun po mga per kilo ng kanilang mga latagan po dito ng tilapiyang Batangas. Ito po yung sa pagliko, no? Yun, murang-mura na. Pumunta na kayo dito sa Malabon. 120 na lang ang tilapia. Gustin, thank you ha. Salamat. Dilis. Shout out. Sangga lang ino. 100 pesos na Anong klase? kilo, no? Yan, tungkol sangga.